Okay guys, good morning. Dito naman tayo dumako sa fan belt natin, kung paano malalaman kung palitin na siya. Una, pag start pa lang ng sasakyan, may maririnig ka ng squeezy sounds, yung goma. Ibig sabihin nun is yung fan belt mo alanganin na. Ngayon, paano malalaman yung fan belt palitin na? Kagaya nito, ito yung fan belt nya, same Almera and Libina lang to. Yung pinaka sa loob nya, ito, kung sana makita nyo, yan, pinaka sa loob nyan, makikita nyo naman sa personal, madilim lang sa video, makikita nyo meron siyang crack, meron siyang mga crack. Ibig sabihin, indicator na siya, napalitan na, para hindi na kayo umabot sa hantong na maputulan. Kagaya niyan to, itong fan belt ko is bago na. Ito naman yung luma nya, ito ang luma nya. Ngayon, paano malalaman kung palitin na? Masisilip nya naman yan na ganito na itsura nya, no? Yan, may mga mark na siya ng mark na siya na hiwa-hiwa. Ibig sabihin po, kailangan nyo na palitan ang fan belt nyo. Mas mahirap kasi kung maputulan tayo ng fan belt habang nasa biyahe. Okay guys, maraming salamat. Ayun lang muna yung tips ko para sa fan belt natin, ha. Same Almera and Libina lang. Makikita nyo naman personal yan pag sinilip nyo na may mark na siya. Ito yung sa akin, yung luma ko, pinalitan ko na kasi baka mamaya maputulan ako. Okay, maraming salamat. Ako po si Dano. Thank you.